Hi everyone! Welcome back again sa aking YouTube channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel. Sa umagang ito, pag-uusapan natin kung paano ka yayaman sa iyong sasakyan. Yan ang pag-uusapan natin. Paano nga ba? Yan ang ating alamin sa umagang ito. Kaya huwag kang aalis mula umpisa hanggang wakas. Pero bago tayo mag-umpisa kabayan, hayaan nyo muna akong mag-shoutout at magpasalamat sa inyong lahat na aking supporters at sa lahat ng aking mga subscribers. Mayroon lang tayong mga kabayan na nag-request na i-shoutout natin. Kaya antabayanan mo kabayan, huwag kang aalis. Please, i-shoutout ko lang ito, itong mga nag-request. Shoutout kay Katatay TV, shoutout kay Atim Bertman Falcon, at shout out kay Jasume TV, at shout out kay Lorena Varquez. Kaya yan, kabayan. At heto na kabayan yung sinasabi ko na yayaman ka sa iyong sasakyan. Pero ang tanong, totoo ba yan Bernard? Siguro sasabihin mo, kabayan, totoo ito. 100% basta gawin mo lang. Ano nga ba yan Bernard? Kabayan, yayaman ka sa iyong sasakyan. Gamitin mo lang ang iyong skills para ibenta mo. Ano yan Bernard? Anong skills yan? Maring itanong ninyo. Kabayan, ito, may sasakyan ka ba na pwede pang tumakbo ng maayos at ito ay kompleto sa papeles? At careful ka ba sa iyong pagmamaneho? Gamitin mo yan kabayan. At kung mayroon kang harmonious relationship at kung magaling kang mag-communication, abay sigurado yayaman ka dito. Dahil heto na kabayan, ang unang-unang gawin mo, hanapin mo kung sino-sino yung mga fish vendors ng bangos. Yan yung sinasabi ko. Maaari tinatanong mo na, hahanapin ko lang yung fish vendors ng bangos, yayaman na ako. Heto yung susunod kabayan. At kapag nalaman mo kung sino-sino yung mga nagbebenta ng bangos sa iba't ibang baryo o di kaya bayan na pumupunta pa doon sa bagsakan ng bangos upang mamili, upang mamasahe ng pagkamahal-mahal para maiuwi lang nila ang kanilang paninda, yan na ang umpisa ng iyong pagyaman. At paano na naman ito Bernard? Maring tatanungin mo na at tatanungin ako. Heto na, dahil kung passion mo ang mag-drive, pag nakita mo na yung 10 fish vendors, syempre kung saan kang lugar sa Pilipinas, alam na alam mo kung nasaan yung sentro ng mga bangos producers o nagkukulture ng mga bangos. O sige, bago tayo magpatuloy, alamin natin sa ating bansang Pilipinas kung nasaan yung mga bangus capital ng Luzon, Visayas, Mindanao. Pag sinabing bangus capital ng Mindanao, nandiyan dyan, punta ka kabayan sa Davao. So ibig sabihin, sa adjacent place ng Davao City, potensyal kang yayaman dyan. At sa Visayas naman kabayan, pupunta ka ng Iloilo. At same story, sa adjacent province or city or town ng Iloilo ay yayaman ka kung gagawin mo ang sinasabi ko. At higit sa lahat, ang basis natin ay ang Luzon. Nandiyan dyan sa Dagupan City. Kaya yung Ilocos Sur, La Union, Benguet, Tarlac, yayaman ka dyan kapag ginawa mo ito kabayan. At heto na yung sinasabi ko kabayan. Di mayroon kang sasakyan, halimbawa mayroon kang elf na mayroon namang bubong. Yan, kapag nakausap mo na yung mga fish vendors ng bangos, kahit 10 lang yung passenger mo, 2 times a week yan kasi kabayan, sila pumupunta at kumukuha ng mga paninda doon sa Candon Base sa Ilocos Sur. Kung mayroon kang 10 passenger na mamamasahe ng 800, balikan yon from
the point of access Candon o di kaya Ilocos Sur to Dagupan ay 400 pesos kasama na yung pinamili. At back and forth ay 800 pesos. So sa 800 pesos kabayan, sa times 10 ay 8,000 pesos. At ang maganda, heto pa, yan ay parang leverage. Kasi sa isang week, 2 beses pumupunta at bumibili yung mga fish vendors ng bangos. Abay, kapag in-offer mo ito, gustong gusto na nila. Kasi kung sasakyan mo ay maluwag at malwan, hindi na sila ng problema kung saan maghahagilap ng mga sasakyan. Dahil kung mag-isa lang naman silang pupunta na bibili ng kanilang ibebenta, sarili nila yung service, tiyak naman lugi sila. Kaya gustong gusto nila yan kung may nag-aalok ng service na yan. Ulitin ko kabayan ha, 10 passenger na mga fish vendors ay 8,000 times 2 a week. 8,000 times 2 is 16,000 times 4, ilan na yan? 64,000 kabayan sa isang buwan. Sa pinag-uusapan natin, tayo na nasa middle class o di kaya na nandito sa poverty line at extreme poverty line, totoo na yung sinasabi ko, yayaman tayo. Paano? Siyempre kabayan, yun ang unang-unang steps. Yung kapag nakuha mo na yon, hatid sundo ka na, let's say stable ka na. Ang pangalawa kabayan, siyempre mindset. Marunong kang mag-budget sa mga kinikita mo. Sa 64,000 na yon, siyempre ileles mo yung gasolina mo, yung pangkain mo sa daanan. Sabihin na natin na 58,000 ang kikitain mo sa isang buwan. Kung mayroon kang right mindset, abay makakapag-invest ka. Yan ang una sa lahat. Kasi ang right mindset, kung nagkaroon ka ng income, i-reinvest mo yung ibang income mo. At may savings ka na kabayan. At higit sa lahat ay ang pagmamahal sa pamilya sa pamamagitan ng pagsuporta at makapagbalik sa Panginoon. Kasi yan ang importante at makatulong sa kapwa nating tao. Posible ba na makatulong ka sa kapwa nating tao kung ganun kalaki yung income mo kabayan? Makakatulong ka kasi meron kang right mindset. Yan ang unang-una kabayan ha. At ang pangalawa, kapag nagse-service ka na, syempre, pag financial literacy at business ang pinag-uusapan, syempre kung naisip mo nga yan at kung ginawa mo nga yan, bakit nga ba hindi mo gagawin itong pangalawa? Syempre, dito sa pangalawa kabayan, alam mo ba nasa digital age na tayo? Oh, tama yan. Maski ano ang ibenta mo sa iyong platform media, bibili sila basta original at quality ang iyong binebenta. Yan, heto na kabayan. Pagpunta mo doon, siyempre may puhunan ka na. Yung nga unang punta mo, wala kang puhunan Kasi 64,000 hawak-hawak mo. Alangan naman na hindi ka bibili doon. Ang gagawin mo, bibili ka naman ng sarili mong paninda kabayan. Doon sa bagsakan ng bangos, maraming daing na bangos. Maraming tinapang bangos. Maraming boneless na bangos. Aba kabayan, sa hawak na pera mo, may kasabihan, ang pagnenegosyo ay mag-uumpisa sa maliit. Siyempre, dry run mo yan. Try and error. Kukuha ka lang ng 50 kilos dito sa daing na bangos at saka boneless na bangos at saka tinapang bangos. 50 kilos. Sabihin natin na pagdating mo sa inyong lugar, pag ito ay pinatungan mo, huwag ka na masyadong magpatong ng malaki kasi kabayan, kasi meron ka ng 64,000. Kahit mapatungan mo lang yan ng 30 pesos, abay, dadagsahin yan. Masarap ang bangos. Tatandaan mo yan kabayan. I-sell mo sa online kung ayaw mong mag house to house. Pag nag-online ka, marami talagang bibili niyan.
Kaya gawin mo yan kabayan. Pero kung gusto mo namang ma-enhance yung intimacy mo para sa iyong mga customer, abay mag house to house ka, gamitin mo yung human relationship mo, yung communication skills mo, ma-exercise ka na, magkaroon ka pa ng intimacy sa kapwa mo tao, yung health mo napaganda pa. Kaya yan kabayan, huwag kakalimutan yan. Yan lamang kabayan ang gusto kong i-share sa umagang ito. Pero bago ako mag-end up kabayan, ay inaanyayahan kita na isubscribe mo ang channel na ito, Bernard T. Gabaon YouTube channel, Current Events, Comparative Point of View. At don't forget to hit the notification bell kabayan, para sa lahat ng aking bagong uploads ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa inyong mga kakilala. Yan lamang po kabayan. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, sa taong 2021, ito ay maprogreso. Basta lahat tayo ay gagalaw dahil ang mga Pilipino ay tiyak na masipag at may paniniwala sa Diyos. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabing God bless you po.